Ayan, good morning, good morning. At nga, nag-alok yung kapatid ni Ami tsaka si Bianan na magdala-galara ngayong umaga. Maaga kaming gumising. Gusto nilang pumunta dito sa sa tulay ng Pangulo. Ayan sila, si Ami. Nagdala ng thermos. Tara, dito na ba? Parang masarap sumakay doon, baby bangka. Ay, ako? Doon ako sa the ocean. Hindi ako. Hi! Gio Matuloy. Gio! Ay, sa ocean lang! Laban! Laban! Yan! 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 Laban! Akin na iba! Kape. Hati-hati na lang. Ako dyan. Kasi yung Ako na ako. Sorry. Sinanin lang. Sinanin laman. Baba ka, baby. Sleep. Ng black coffee? Ano? Black kape? Sleep. Hindi mo ko tinaran sa kape. Saan ako? Doon kay Ate Nili. Ami. Wala ro adik ko. Camper van ko na niya. Camper van. Paula araw sa geometry. Ayun ang ulan. Yung chinelas mo, Gio. Ibaba mo muna yung chinelas mo. Yan, Miss Amy. Keep down.